Ikinataas ng kilay ng nakararami ang buong pagmamalaking sinabi ni re-election ni Senator Ronald Bato de la Rosa na tokhang style ang gagamitin niyang paraan ng pangangampanya. Ayon kasi sa senador, inihalin tulad niya sa tukhang ang kanyang paraan ng pangangampanya kung saan balak niyang magbahay-bahay upang maging malapit sa mga botante. Pagrarasong pa niya, sanay na umano ang mga tao sa tukhang kung kaya't pwede na umanong gawin ito. Pwede mag house to house, pwede magbahay-bahay. Lahat ng sanay mo tayo sa tukhang, di ba? Binabahay-bahay natin yung mga bahay, kinakatok natin, di ba? So pwede rin gawin yun. Oo, tukhang talaga. Tukhang yun, knock and plead. Katukin mo yung pintuan ng bahay, pag-open, kung smiling, you plead. Pwede ba nyo kung iboto? Walang Pinoy ang hindi nakakaalam ng kahulugan ng salitang itong tukhang na sa ordinaryong mamamayan ang ibig sabihin ay pagbulagta o pagpatay sa target na drug personality. Pero sa mga human rights advocates, isa itong anyo ng extrajudicial killings. Pero para kay De La Rosa, ang tukhang ay ang pagbabahay-bahay ng pangangatok. Ang tukhang ay operasyon kontra droga na inilunsad sa Davao City. Kombinasyon ito ng dalawang Visayan term na katok at hangyo. Ang Tagalog ang hanyo ay hiling o pakiusap. Ang uplan tukhang na inoperate noon ni De La Rosa sa Davao City bilang hepe ng lokal na opisyal ay ginawang nationwide campaign ng War on Drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinangasiwaan din ito ng senador bilang Philippine National Police Chief.